Ipinagbabawal ngayon sa publiko na lumapit sa pamosong Bell Tower ng Bacara, Ilocos Norte. Nanganganib kasi ngayong bumigay ang nasabing tore dahil lumalaki raw ang mga bitak nito. Sa isinagawang inspeksyon ng municipal engineers, napagalamang mahina ng pundasyon ng Bell Tower. Mas lalo raw lumaki ang mga bitak dahil sa mga pagyanig nitong mga nakaraang linggo. 15th century pa nang itayo ang naturang tore. Humingi na ng tulong ang lokal na pamahalaan sa National Historical Commission para sa rehabilitasyon nito.